this is Raiza again, and yeah, at yun, kararating ko lang po sa work at aking break time. So magluluto ako ng fish fillet, salmon fish fillet and rice, then sasabayan ko siya ng salad. And hindi po ako kumakain ng walang salad, side dish. So yan, lalagyan natin ang ating fatus with red beans. Yes. So yeah, and ilalagay ko rin po sa aking video yung paglalakad-lakad namin doon sa dagat, ayun, sa Zalak Public Beach. So, yeah, stay tuned guys. Okay, kakain na. So, yan, rice and salmon fillet and fatus salad. So, yan lang ang aking lunch for today. So, meron pang natirang salad. So, yun makakainin ko sa dinner. So, meron tayong ditong coconut drink. So, yan. Let's eat, guys. So, yeah, guys, let's eat. Fatus. And, yeah. So, it's 2:45 PM na po dito sa Bahrain. So, ang pasok ko is 4 to 8 ng gabi. 8:30. So, hey goodness. Haluin muna natin ang ating salad. Salad fatus. Kasi nilagay ko na yung sauce niya, guys. Tikman natin. Wow. Happiness.
Kain na tayo. So, ayan guys. Tapos na ang heart. May natira pang heart ko. At ito. Kukainin ko lang. Sa panood guys. Shout out nga pala sa aking mga subscribers, sa mga lahat ng aking sinubscribe, sa aking pinsan na si Asian Beauty Vlog, Momar Salisa, Marie Chris, yun pa ba? Shout out sa lahat ng mga subscribers ko at sa lahat ng sinubscribes ko. So yeah. So yun guys, I'm back. Yan. Kararating ko lang ng office. So nandito na ako sa office. At doon po yung aking table. Yun. Yung dito, empty. Walang nakaupo. Kasi hindi pa nag-start yung isang ano namin. Sa isang company yon, lalaki. Pero hindi naman siya talaga dito sa office. Doon siya, yung body dito sa office na upo. Na dapat sana yung aking kapatid. Kaso, nagka-COVID na, kaya hindi siya natuloy. So, yun. Siya yung, tawag dito, assistant ng, kasi yung supervisor, hindi siya assistant ng supervisor. Supervisor yung gagawa ng garage na yun. Pero yung kapatid ko, yung mag-handle ng ang tawag dito, ng stock pala. So, siya yung magiging stock manager, gano'n. So, yun. Na dapat sana. So, dyan siya uupo. Gagawa siya ng report na dyan. So, ayan. Kasalukuyan ako yung nag-iinit ng tubig para sa aking green tea. So, ganito lang ang buhay ko dito sa Bahrain. Bahay work. Sa Pilipinas naman, ang buhay ko ay bahay school. So, napunta kami ng mall. Kasi, hilig ko talaga ang magpunta ng indoor. Hindi ako mahilig outdoor. So, hilig ko na talaga kung pumunta ng mall. Kahit sa Pilipinas pa ako. So, yun guys. As you can see. And, pangalawa na pinakagusto kong puntahan is yung beach. So, masarap kasi maglakad-lakad sa tabing dagat, guys. So, yeah. Ito na po ang aking tea. Guys, kumulo na ang aking hot water. So, mag-green tea po tayo. Lipton lang po ang ginagawa ang iniinom ko. Ayan, green tea. Ayan. Kasi tumawag yung aking amo. So, hindi po ako nag-sugar sa green tea. So, ito yung aming pantry. At itong side na to, medyo ganyan, okay. Pero this side, ay nako, 100 times yan inaayos, 100 times yung ginagawa. So, ayan. To my channel, don't forget to subscribe, hit like, comment down below if you need something to do. And yeah, mag-comment lang po kayo sa baba. And yun, para ma-notify kayo sa aking new video upload. So don't forget to hit the bell button. So yeah, bye. Saranghe.
Maganda nga yan na hindi makaganyan ka kasi dagat naman pinunta na. Yung jet ski sa afterlife. Ah, ganun. Parang hindi man yung alon. Ay, ang ganda man. Kaya lang mahal. Sabi ko kay Iska, ang eat ko hindi mo barak. Sabi niya, bakit? Sabi ko, malungkot na. Tapos hindi sinunod niya lang. Sabi ko, ay ngayon, nandito pa. Nandito ako. So, barak. Tanungin natin doon, oh. So, ayan guys. Mag-rent. Sabihin, magtatanong kami kung magkano yung rent. Sabi ko nga, 30 minutes. Kayak, meron. Jet ski, meron. Yun. Shmish-shmish. Ang ganda. Ay, yung tent naman. Ah,